Kukunin nga ulit namin yung natirang sahod kahapon na hindi namin nakuha. Nakiangkas nga ulit kami kay Daddy Dan kaya ang aga-aga na naman namin dito sa labas. At nakita ko nga itong pinipilaan nila na only breakfast. 99 pesos nga lang ito kaya pwede na. Baka naman Daddy Dan, may libre mo kami dyan, char. At dahil nga maaga pa, ayan dumiretso muna kami dito sa may katedral. Nakita nga ni Arky itong horse dito kaya hindi na naman siya tumigil sa kaka-horse. Ay naapo pati dito sa voice over, nag-horse. Ito na nga yung pinakamahirap kapag lumalabas kami, tinatakbuhan niya ako. Kailangan ko na ng panali. Char. At pinag-pray ko nga na maging safe ang lahat dahil sa super typhoon na Betty. Mag-ingat po kayong lahat. At nagpapasalamat din ako na hindi namin naramdaman yung bagyo dito sa Baguio. Pero paglabas nga namin dito sa may katedral ay umambon. Blines kami agad ni Lord ng konti. Buti na lang talaga at ambon lang. Kaya nakarating kami dito sa may pagwiwidrohan namin ng maayos. Nag-face mask ka pa, Arkidan, sa baba din lang naman. Char. At sa mga mahilig mag-DIY kagaya ko, dyan kayo bumili kay Mr. DIY. Char. Andito na nga kami sa bangko at may pila pa rin. Ang aga-aga pero may pila pa rin. Kahapon pa na ang haba-haba ng pila. Eto nga't i-withdraw ko ulit yung natira namin kahapon. Kagaya nga ng sabi ko, kami lang yung kumukuha ng sahod. Kaya tulungan nyo kami para mag-monetize ng aming Facebook account para sumahod na rin kami. Para ma-reveal ko na yung totoong Facebook sahod reveal. Ganun pa man binalikan namin tong dish organizer. Kaso nga lang sira. Kaya pinapabalik kami sa susunod na araw na lang daw dahil meron silang delivery. Dahil doon pumunta na lang kami ulit dito sa kabilang bangir na Chongsan. O silip muna kayo sa public market ng Baguio. Awa ng Diyos ay nakaka-recover na rin kahit papaano. At ito na nga si Arky, tuturo niya kung paano maglinis ng hagdan. Hawakan lahat ng gilid para malinisan. Ay naapo, ayaw niya kasing magpahawak. At ito na nga kumuha kami ng single burner at spinner. Gawan ko na lang ng separate video para makita nyo. Pumunta nga rin kami dito sa may Center Mall. Kung saan nagtrabaho din ako dito noon ng 6 na buwan. At nakakamiss nga rin pumasok dito sa may Expression. Nakakamiss bumili ng school supplies dyan. Umakyat nga rin kami dito sa may pinakamataas para maglaro si Arkidan. Ang lapit-lapit namin dito pero bihira lang kami nakakapunta dito. Pero nung estudyante ako halos araw-araw kami dito. Pinunta ko nga dito si Arkidan para maglaro, di baling at sumahod naman ang kanyang Daddy Dandan. Gusto naman niyang sumakay dyan nung una. Kaso nga lang nung nilagyan ko na ng token, ayun, nagngawa na. Dito mo na talaga makikita yung taong bahay lang. Yung hindi palaging nakakakita ng ganitong mga laruan. Ay naapo, intiro mo tan sangit na. Hindi niya na rin inulit na sinakyan ang mga ito nung nilagyan ko ng token. Pati nga itong horse, gusto pa niya nung una. Tuwang-tuwa pa nga siya dahil alam niya itong mga horse. Kaso nga lang pang low budget lang talaga ang gusto niya. Yung hindi gumagalaw, ganoon. Sayang tuloy yung token na pinapalit ko. Dahil sa sobrang takot niya ay pumasok na lang kami dito sa Whoopis Play Park. Kaya gagawan ko na lang ng ibang video.